naman ang inyong lingkod, Lola Dalosa. Iska! Halika nga dito, Apo. Gusto kong kumain ng talong na may kamatis na may itlog. Bahala ka na nga anong gusto mong luto, basta yun ang gusto kong kainin. Palambing lang, Apo, ha? Matanda na kasi ang lola mo. Ha? Aliklato po, Lola! Lola, meron po akong ikukwento sa inyo. Ito po ay tungkol sa alamat ng talong. Merong isang bata. Ang pangalan niya ay si Longlong. Dahil sa laki ng kanyang ilong, kaya tinutukso siya ng mga kaibigan niya. At meron din siyang babaeng nagustuhan. Ang pangalan niya si Shuka. Nanligaw siya kay Shuka, kaso ayaw ng ama dahil nga sa kanyang ilong. Ang ginawa ng ama, sabi niya, kung makakuha ka ng dilaw na bato sa bundok na yon, ay ibibigay ko sa'yo si Shuka. Ang ginawa ni Longlong, kumaripas siya ng takbo doon sa may isla na yon sa bundok. Hanap siya ng hanap ng bato. Wala tagal siyang makita hanggang nanlupaypay na siya. As in, wala talaga siyang makita kahit umakyat pa siya sa mga bundok, mga bato-bato. Wala talaga siyang nakitang batong dilaw. Hanggang nasa ilalim siya ng puno ng niyog. May nakita siyang bato na kulay berde. Ginawa niyang upuan yon. Dahil sa kawalan ng pag-asa na makakita ng batong dilaw, nanalangin siya sa bathala na hindi siya makakalimutan ni Shuka at ng mga kaibigan niya. Kaya pinagbigyan siya ng bathala. Ang nangyari, may tumupong halaman sa harap nila Shuka. At ang hugis ng bunga nun ay mahaba na parang ilong ni Longlong. Kaya tinawag nila itong talong. At yung mga kaibigan naman ni Longlong ay ganun din, meron din tumubong halaman na ganon, kaya tinawag nila talaga itong talong. At sa kabilang isla naman, si Longlong ay nainip na. Tumanda na siya doon, pumuti na ang buhok. Sa sobrang galit niya, ay sinipa niya ng sinipa yung niyog hanggang nahulog ang bunga nito. Paghulog ng bunga, tumama sa bato at nakita niya na yung bato pala na yun ay kulay dilaw. Kaya nung tumingin siya sa paligid, ang dami-dami palang bato na kulay berde na pag binuksan mo ay kulay dilaw. Pero hindi niya pinakailaman yun. Isa lang ang kanyang dinala pa uwi. Pagdating niya doon sa bahay nila Shuka, sa malayo pa lang, natanaw na niya si Shuka. Puti na rin ang buhok. Kahit maputi na ang buhok ko. Ay, grabe no. Long, long distance love affair. At ayun na nga ang alamat ng talong. Lola, nagustuhan niyo po ba yung kwento ko? Ay nako, si Lola ayaw kumibo. Eto na Lola, malapit na pong matapos ako. Ayan, babalik na rin lang natin itong kamatis para masarap siya. Ayan, pagkatapos natin i-bake itong kamatis, ay lalagyan natin siya ng oil para hindi dumikit yung itlog mamaya, o diba? Ay nako Lola, pasensya ka na kasi hindi mo naman ako tinuruan, kaya
tingnan mo to, Lola. Pag nakita mo to, naku, lumulobo yung itlog, yung luto po. Lumalaki siya. Ayan, oh. Kanina konti lang yan. Tapos halos mapuno na po yung lutuan. Bakit kaya naging ganun yun, no? Halos maganda awas-awas na. Ayan, no? Para tuloy siyang puto. Oh, ayan. Parang cake. Lumaki. Baka nang puro hangin. Babalik ka rin natin. Ay. Ang sarap. Diba? Bongga to, Lola. Charan! Ito na po, Lola. O, tikman niyo na po. Abe, mukhang masarap nga ito, aba. Patikim nga. Ay, may... Abe? Masarap nga, aba. Malinamnam siya. Magaling bata. Thank you, Lola! Ayan mga kapusa, maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pong mga videos. Ito po si Iska and Dalosa nagsasabing paalam!